two. Narinig ka! Narinig ka! Wow! Just the patience. Amazing patience! Albert Pagara, hinahanap yung tapos na! Tapos na! Oh, God! Karamihan sa ating mga Pilipino ay likas na talaga na mahilig sa larong boxing. At isa sa naging dahilan nito ay ang pinagmamalaki nating pambansang kamao, ang nag-iisang 8th Division World Champion ng buong mundo na si Manny Pacquiao. Maraming bata ang humanga at bumuo ng pangarap na maging katulad niya, ang maging champion at magdala ng karangalan sa ating bansa. Kaya naman sa kasalukuyan ay marami ang umuusbong na pangalan, marami ang sumisikat at ang iba ay nag-champion na, nakuha na ang pangarap. Bukod kay Manny Pacquiao ay isa din si Nonito Donaire, Brian Viloria, Donnie Nietes at Janrel Casimero ang nagbibigay inspirasyon sa mga kabataang nangangarap ngayon na maging isang ganap na boxing world champion. Pero may isang top prospect ng Pinas noon na gumawa na din ng ingay at pangalan sa nasabing larangan. Ito ay ang tubong Maasin City, Southern Leyte. Ito ay si Albert Pagara alias Prinsipe. Kilala sa pagiging magaling, matibay at malakas bumanat. Sa record pa lang nito na 34 wins, only 1 defeat, 24 via knockout, ay mapapansing karamihan sa kanyang mga nakalaban ay di na umabot sa kamay ng mga hurado. Albert Pagara, hinahanap yung tapos na! Tapos na! Bilang patunay sa angking lakas ni alias Prinsipe Albert Pagara, ay ipapakita ko sa inyo ang top 8 brutal knockout na ginawa niya, na kung saan 5 pa dito ay tinapos lang niya sa loob lang ng unang round. Una ay noong una siyang dumayo sa bansang Amerika. Nakalaban niya ang pambato ng Nicaragua na si William Gonzalez. Naganap ito noong August 7, 2015. Tinapos lang ni Albert Pagara ang Nicaraguan via 6th round knockout. Si Gonzalez, nakaputi. Oh, pasok ang straight ni Very aggressive. Gonzalez. Yeah, very aggressive. Matagal na siyang hindi lumaban. First fight. Very good. Dalawang knockout win. Natpo tayo. Very good counter hook. That's what he should be patient. Big test for him. Oh, nice. So, Incredible power. wow, Good left hook. Headbutts. Overall talent, mas maganda itong. Kaya nga, Medyo nag-iingat. Oh, nakapaon. Ganda. Takapang talaga. Oh, wow. Again, pass ano. Albert, you gotta bring it up, Albert. you know, I'm inspired watching Albert train. Oh, he's down. down. Stand up. Nagpapahinga lang to. Albert, hey, get over there. Kung magbago ang takbo ng fight because of that. O medyo round 2. Oh, Ayun. good combination. Combination. Gonzalez. Oh! Entertaining fight. Yes! Starting to slow down in terms of his power. He loves that. Yeah. Oh, that was a good feeling Oh, out. And now he's pacing himself. Wala siyang jab. Looking for knockout. Habang reach ni no, Gonzalez. Yun, no, yung jab niya. Good 1-2. Just like that. Timing. Good 1-2 again. Good, Gara good looking for hook. a strong finish. Oh, good overhand. Because, Trying to finish. But then, mahirap din. Big. Oh, good counters. Good Whoa. 1-2. Eho. Oh, Good wow. over. Oh, he had him. He had him. Whoa! Rocked him. You got him. Yung over. He's going Oh, under. left Left naman. hook. Solid yun. Oh, He's finishing him. right, left. Finishing it right. Ayun! 1-2. Narinig That ka! was- Albert Pagara, bilib ako. Bilib. Ay! It's Gonzalez is over! that Woo! victory Yes. against a very tough. Sumunod ay ang laban niya kontra Aikawi Kaumani. Naganap noong July 8, 2017 dito sa Pinas. Tinapos ni alias Prinsipe ang hambog na dayo, ang pambato ng bansang Thailand via 4th round KO.
Sumunod ay ang laban niya kontra dayong Tanzania na si Muhammad Kambuluta na nangyari naman noong November 25, 2017 dito sa Pinas. 2 beses tinumba ni Albert Pagara itong knockout artist at pambato ng Tanzania. Tinapos ang laban sa loob lang ng 2 rounds. Right hand. Oh, big right. Big right hand. Oh. By Luta. I don't think it's getting up. Bagsak si Kambuluta. Barely. Prince Albert. Albert. Big right hand. Pagsak naman. Knockdown number 2. Tatayo pa Tatayo siya. pa ba ako? Wala na. It's getting up. It's over! Sunod naman ay noong August 17, 2019 kontra Ratchakon sa Wangsudan ng Thailand. Ginawa ito sa Pinas. 4 na beses tinumba ni Albert Pagara ang knockout artist at pambato ng bansang Thailand sa loob lang ng unang round. Sunod ay naganap naman noong August 7, 2015 kontra Jesus Antonio Reyes ng bansang Mexico. 2 beses bumagsak sa kamay ni alias Prinsipe sa loob lang ng unang round. March 1, 2014, isang pambato ng bansang Indonesia naman ang dumayo. Ito ay si Isaac Jr. Pero tinapos lang ni Albert Pagara sa isang sulit na patama sa bodega. Tumba ito sa loob lang ng unang round. Sabi niya, he has prepared well for this fight. Pero eto na, dethrone na by Simpiwe Betje and Colombia. Ulibok tayo. And Pagara trying to come up with an explosive ending. Lalo na against the Southpaw. But, good left by, good counter by Pagara. Isang down, very down. He hurt Isaac Jr. Wow. He was bombarded. November 24, 2018, dinurog naman ni Albert Pagara sa loob lang ng unang round ang dayong knockout artist ng bansang Ghana na si George Krampa. Di umubra ang lakas nito kontra sa ating pambato. Nakuha lang sa jogging. So, makabalik siya, no? I would love for Prince Albert to win to become world champion. Yung pagka pinig, Kailangan talaga, yes. Remember, he also underwent. Ang kailangan ng atleta ang Big Oy! right hand, big right hand. Ako! Natin Right kung makarecover ang Oh, Tagagano. big right hand, another! big right hand. One is in July 2016. Kaya nga Kaya devastating mabigat yun eh. Oh, mabigat talaga. Ayun! Eto na. Oh, big right hand. Galing na parang ayaw na. Ayaw na. It's over! 10 count. KO 1. It's over! At ang huli ay naganap noong June 21, 2014. Isang dayong Meksikano ang kinasahan. Ito ay si Hugo Partida. Medyo may kayabangan itong kalaban. Face-off pa lang ay nag-angas na kay Kabayan. Pero sa mismong laban, 3 beses tinumba ni Albert Pagara si Partida. Round 1 lang, durog na ang dayong Mexican. Albert Pagara nagpakawala agad ng kanan. Sa Sa ball si Partida. yung Down. Baksak agad si Hugo Partida. Isang malapit na kanan. Dito pa lang sa opening round, may knockdown na. Beautiful right now.
It's over. One. No. He hurt him again with the left. Albert Pagara, hinahanap yung kanan. Tapos na. Tapos na. Oh, boy. At ngayon, bali-balita na magbabalik si alias Principe Albert Pagara. Makakalaban daw niya ang undefeated boxer ng bansang Kazakhstan para sa isang titulo. Sa tingin niyo mga pre, andun pa din ba ang galing at lakas ni Albert Pagara? Kahit sa huling 3 taon nito ay 2 beses lang itong napalaban? Comment your opinion at pag-usapan natin yan. Albert Pagara, hinahanap yung kanan.